Yes. Hi to the vlog. May ganun. May ganun. Ang aming boss, nandito na, ha? Woo! YAKIMIX TRINOMA! Go. Late na pala tayo? Yes. Kanina pa yun, Hi guys! Okay guys, so we're going to the food! Dito tayo sa soup! Crab stick corn soup.
Ano? Wala yata eh. Parang wala. Hindi. Tanggalin mo na yun. Kim, tanggalin mo na yun. Gano'ng oras ba dinner?